nakita ko siya na nakaupo siya doon sa may balkonahe. Doon nag-start na nakita ko kasi siya na may ice pick siya na dala. Nirape po ako ng ex-boyfriend ko. Nung time na nakita niya ako, talagang chinempuhan niya ako kasi after ko ng church Sunday, doon na po nangyari yung parang trauma ko. That time DJ Rocky, yung ka-roommate ko po kasi umuwi siya sa province nila. Mag-isa ko lang doon kasi Sunday. And then yung landlady namin, hindi siya nag-i-stay doon. Talagang chinempuhan niya na mag-isa ko lang. Nakita ko siya na nakaupo siya doon sa may balkonahe. And then sabi niya, pag hindi mo ko babalikan, ako ang gagawa ng paraan. Doon nag-start na nakita ko kasi siya na may ice pick siya na dala. Nauna yung taranta ko noon. So, ang ginawa ko, ano bang kailangan mo? Simple lang, bumalik ka sa akin, maging tayo ulit. Hinila niya ako papunta ng room and then that time doon niya ginawa na as in talagang sa pilitin niyang ginawa yung kagustuhan niya. But before that, meron nang nangyayari sa inyo? Wala po, DJ Rock. So that was the first time? Yes po. Oh my God. And then after po nun na nangyari, hindi pa po natapos yun. Nadugtungan pa pero hindi ko talaga kagustuhan. Hanggang sa may mabuo siyang bata. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.